guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Lara. So, for today's video, ang gagawin natin is i-recreate natin yung dati kong makeup tutorial. So, itong makeup tutorial ko ay pangalawa na ito. So, yung pinakaunang makeup tutorial ko ay dinilit ko na dahil ang pangit ko doon. So, if you want to see how I make that look, so, let's get started! Bago tayo mag-start sa makeup, mag-moisturizer na po ako at magpa-primer na tayo. Ang gagamitin kong primer is yung palagi ko naman ginagamit, itong LA Girl Pro Prep High Definition Smoothing Face Primer. Kasi guys, pag magme-makeup, kailangan talaga natin mag-moisturize and mag-prime ng ating face dahil pangit yung finish ng ating foundation pag hindi natin yun ginawa. Alam niyo yun, ngayon lang ulit ako nagsalita sa video ko sa makeup tutorial. Yung intro ko po dito ang pangit. Napansin niyo naman sa mga video ko, 'di ba, na palit ako ng mga intro. Hindi ako makontento sa isa, charot. Ang pa-bebe naman. Makeup tutorial. So if you want, so let's get started. Ang tagal naman ng dub ko dito. So, before we start daw, kailangan daw may headband daw tayo. So, mag-iipit na lang ako, no? Hindi ako nag-moisturize, tapos nagpa-prime ng face dati. Huwag niyo po yun gagayahin. So, alam niyo ba guys, yung foundation na ginagamit ko dyan ay meron pa rin ako. Pero, bago na to, okay? Bago na. So, ayan, no? O, diba? Ito yung bigay ng tita ko, so hindi po ito luma. And, iba na po yung shade nito, naging 70 Pure Beige. Bili! So, kita nyo naman guys yung editing skills ko ngayon at dati. So, hindi ko naman sinasabi na magaling na ako mag-edit ngayon, pero kita nyo naman sa dati kong pag-i-edit sa mga videos, ang pangit-pangit ng pag-i-edit ko. Nag-edit sa Filmora Go pa at ako nag-i-edit nun eh. So, tapos na tayo mag-foundation. So, powder na po agad, no? Hindi na siya nag-concealer. Ang galing! So, kung siya, ginamit niya yung Lara Beauty Powder. Ito naman, gagamitin natin yung Nichido Final Powder. Napansin niyo naman guys sa dati kong mga makeup videos na yung kilay ko, alam mo yun, parang halatang drawingan. Alam mo yun, parang ginanon lang, hindi na inayos. Pero gano'n naman guys talaga. Sa una, pag nagsisimula ka pa lang sa pag-makeup, makikita mo naman na hindi pa siya gano'n kaganda. Pero habang tumatagal naman, kung pinapractice mo siya, gano'n, kung nanood ka ng mga makeup videos, mag-i-improve yan guys. Kaya huwag kayong matakot na mag-try mag-makeup yung mga hindi alam mag-makeup dyan. Kung gusto mo, di go. Alam nyo ba guys, yung eyeshadow ko na yan hanggang ngayon buhay pa rin, pero hindi na nauubos na siya. Kasi sobrang ganda talaga yung eyeshadow na yan, bigay yan ng pinsan ko. So, gagamitin niya daw yung brown. Gamitin nating eyeshadow is itong Victoria's Secret na eyeshadow.
Ang pabebe naman magsalita. This. Black. Gold. Lalagay natin yung shimmer. Shining, shimmering, splendid. Maglalagay daw tayo ng black. Ay, ang ganda na ng look na ganito. Tapos naglagay pa ako ng black. In fairness, maganda rin pala guys. Blend natin ng maayos. Cause blending your eyeshadow makes perfect. Ano? Maglalagay pa ng isa? So, maglagay na nga tayo dahil siya ang bida sa ating video. Yung ginamit ko pala dyan ay hanggang ngayon meron pa rin. So, itong video na to ay 2 years ago. Kaya, alam niyo na, expired na ito. Pero, ginagamit ko pa rin ba? Angal ka? May angal ka ba, ha? May angal ka? Sige. Umangal ka. Charot. Kailangan mas maganda yung makeup natin ngayon kaysa dati, okay? Yung feeling na expired na siya, pero ginagamit ko. Parang sa love. Kaya na nasasaktan ka na, go ka pa rin ng go. Huwag natin kakalimutin ang ating Mala Airport na noo. Dahil kailangan natin yan i-bronzer para naman hindi tayo magmukhang airport. Sarap. So, kahit na matangos na ang ating ilong, magkukontour pa rin tayo. So, ito po yung gagamitin ko. Pagkatapos niya mag-blush, alam ko na yung susunod, highlight. So, mag-mascara na nga tayo, no? Ito. Lang po ang gagamitin natin. So, maglagay lang akong konting nude lipstick kasi sobrang pink ng aking lips. So, magpapalit lang ako. See you! So guys, this is the final look of this makeup. So bye guys, thanks for watching. I hope you like this video and comment down below of your rating to this look. And don't forget to subscribe in my channel if you are new here. And click the notification bell so every time I upload a new video, you are updated to me. And for today's shout out kay Paring Lodi, and congrats din sa'yo dahil naka 500 subscribers ka na.
Sana all. Sana all. Sana all. See you on my next vlog. Stay positive. Always wash your hands. Always pray. Always drink a lot of water. And yes, see you on my next vlog. Bye!